So hi everyone, welcome back to my channel. This is Dianne and you're watching Dianne our vlog. So for today's video, mag-unbox po tayo ngayon. Nanalo po ako sa Shopee Piso game. So legit siya guys. Nakuha ko na kahapon yung box. Ito, or yung price. Ayan, Shopee. Thank you, Shopee. So, I won a Sennheiser headset. Hindi ko pa siya nakikita guys. I haven't used it yet. And wala rin akong masyadong idea dun sa headset. Pero, ang purpose lang talaga nito is to thank Shopee dahil sa napakagandang, feeling ko naman napakagandang price na to. And, para ipakita na legit yung piso game. So, ito, bubuksan natin. Nagupit ko na siya kanina. Pero, buksan na natin siya. Ayan na. Unbox po na natin yung price. So, nakakatuwa yung packaging. So guys, I never expect to win dun sa piso game. Naglalaro lang talaga ako everyday. Kasi nga, libre naman. So, sabi ko, why not? Tapos nung time na parang nawawalan na ako ng pag-asa, saka pa ako nanalo. So, yun nga. Try lang ng try guys. So, if you're playing the Piso game, I can guarantee na legit po siya. So, keep playing lang po. Malay nyo kayo na po yung next na nanalo. Ito na po. Binuksan ko na yung box. Ito. Binuksan natin yung content. So, ito na po yung pinaka-box. Maganda naman po yung packaging. Meron siyang Shopee. Here, saka here, and then yan po yung box. So guys, as a disclaimer, hindi ko po na-research tong product na to. So, sabay lang natin siya makikita. Tingnan na lang natin kung anong masasabi mamaya pag nandito na yung product. So, buksan natin. Ay! Side. Open na siya. Hirapan ako. Wait lang ha. Gupitan na lang natin. So, ginugupitan natin. Look, yun o. So, eto na nga po siya. Kunin na natin. Tada! Naka-bubble wrap po siya. Open na natin yung bubble wrap. Tingnan natin. So, ba yung matubuksan? Ito, maganda siya guys. Yung price daw nito, sabi sa Shopee, around 10,400 pesos. So, feeling ko maganda siya. Mahal. Ito yung mga tipong hindi ko bibilin kahit ano mangyari. So, ito na. Buksan na natin siya. Ito na siya. Medyo matagal pala mag-unbox kasi normally hindi ako nag-unbox talaga sa mga video ko. Kasi parang nakakatamad. Kasi binubuksan ko rin siya para matest ko muna. So, ito talaga yung pinakaunang video ko na nag-unbox ako. So, medyo maingay. Hindi ko alam kung sorry kung maingayan kayo dun sa sound niya. Babagak. So, wow! Ang ganda! Mukha talaga siyang mamahalin, guys. Saka, sa box pa lang nafe-feel ko original talaga siya. Wow! So, basahin natin. So, this is Sennheiser. Kung tama ba yung pagka-pronounce ko. Kung mali, sorry guys. So, this is a Sennheiser. This is, I believe, is a European brand. It's an HD4.40 BT wireless. Ito yung box. Ang ganda. Buksan yung box kasi nakakatawa. Oh! And may 2 years warranty po siya. Nakalagay. Then, it can last up to 25 hours. Foldable din siya. So, gusto na natin yung pinaka-item. So,
So for this video, I won't go in depth kasi hindi ko pa naman siya na-test. So this is just like more on, sabi ko nga, unboxing and thanking Shopee for this very wonderful price. Yun. Ito na. Ito na po yung headset. Ang hirap buksan. Yun pa. Yun. Wow. Ito na po yung headset niya. So, ito yung pinaka-relaxing na. Yung ano to? Ano ba yun? So, sa ilalim, at merong parang pouch na plastic. So, nahin na lang natin to. Ay, padikit siya maigi. So, ito, ang laman niya ay instruction. So, ito yan. HD4.40 instructions. And, may pouch din siya. Para siyang JBL boy. Meron siyang sariling pouch. Okay naman. Cute. Tatakbo. Wala. So, it's just pure black. Walang ano. Kahit ano. Tatak. Yeah. But it's okay. And then, the headset. Bro. Hirap naman tayo. Gadahan ko guys. Baka masira. Kulay. So, ito na po yung headset. It's color black. Yung lambot. So, ito guys, plastic siya. And meron siyang logo. Yung logo siya. And then, yung buttons niya dito sa ilalim. So, lambot. Try natin ito. Uy! Sakto. Mag-ang lang siya sa ulo. Tapos, parang hindi ko marinig yung sarili ko. Tapos, sa loob, meron din tayong accessories na ganito. So, what's inside? Tingnan natin. So, I believe, ito yung sa pag-charge. Yung connector na to charge. And then, ito yung wire. I think, so, wireless siya at the same time. Pwede mo rin siya saksak sa phone. So, meron siyang ganitong connector. So, ayun. So, tingnan pa natin ulit yung headset. Hindi ko marinig yung sarili ko. Wow, mukha siya talagang mamahalin. Ano, hindi ko sure kung ano to, dumi ba to? Kasi, if you look at the headset closely, parang siyang grayish. But I think this is supposed to be black. Well, anyway, okay naman siya. Baka nadumihan, no? So, ang ganda. Next time, mag-in-depth review po ako pag nagamit ko na siya. So, for now, again, I wanna thank Shopee sa napakagandang headset na to. Nakakatawa. Remember in my life, nilibili talaga ako na. Kasi sobrang mahal. And so, nakakalaw siya dahil nakuha ko siya for free. So, hopefully next cellphone naman. And again, thank you Shopee. And yun lang guys. I hope you enjoyed the unboxing. Have a great day. Bye.